Ayan guys, good morning, good morning. Ayan. Shout out. Welcome to my life. Ayan. Yeah, good morning, good morning. Yeah, welcome to my life. Shout out sa 1 million in the house. Yan. Salamat, salamat sa mga dumaan dyan. Yan. LB, ay, LSB vlog. Yan, good morning sa iyo. To like, maraming salamat. So yan, LSB vlog. Puntahan ko yung bahay mo. Ayan, punta tayo sa bahay mo, LSB. Yan, andito yung ano mo, bahay mo. Yan, mag-play tayo dito ng video mo at isi-subscribe ko ito pagkatapos kong panoorin. Yan. Ayan, meron siyang ano, may harang. Going to somewhere. It is LSB vlog. Yan. Ito sa bahay mo. Ayan, ma'am. Ayan, thank you po. Ayan. You're welcome, ma'am. Salamat din sa pagpunta mo. At maraming salamat. Good morning sa iyo. Meron siyang harang, ma'am. Yan. Tapusin natin yung harang mo. Saka na, huwag natin i-skip natin yung harang para may pangkapit-kapit din siya, no? Si Lolo. Ayan.
Shout out sa two viewers. Maraming salamat. Ayan. L LSB Vlog. Yan. Salamat sa art mo dyan. Yan. Yan. Haba ng arang mo. Mahaba yung arang mo. LSB Vlog. Yan. Two seconds. Yung arang. Dito lang po ako, sir. Timpla lang ng kape. Ay, sige ma'am, salamat sa iyo. Ayan. Manood rin ako ng ano mo, video. At tapusin ko ito bago ako mag-subscribe para mas maganda. Ayan. Hello sa two viewers. Maraming salamat po sa mga dumadaan dyan. Ang ganda itong lugar niyo, ma'am. Saan itong lugar? Itong ano niyo? Lawak ng kalsada. Wala masyadong sasakyan. Hello sa Nueva Ecija. Shoutout sa mga taga Nueva Ecija. Shoutout sa yung mga taga Nueva Ecija. Ayan. Parang sa amin din, sa probinsya, malawak ang kalsada, walang masyadong traffic.
Ano to, papuntang ano? Papuntang palengke? O pauwi sa inyong bahay? Going to somewhere. Papunta. Papunta. Papunta sa bahay. Marami din naka-live ngayon, no? Mga friend ko naka-live din sila. Hello sa 3 viewers. Ayan. Ayan, mayroon siyang ano, another arang. Bandang kalatian ng video mo, mayroon siyang arang ulit. Ayan. Shoutout sa 2 viewers. Ayan. Ayan. Nakarating na kayo sa ano, ay sa bayan. Nag-withdraw kayo ng ano, nag-withdraw ng sahod sa YT o sahod sa work. Maganda rin mag-withdraw dyan sa ano, RCBC. Madali yung ano niya, proseso. Yan din ako lagi nag-withdraw ng aking sahod sa RCBC Bank. Daming paninda oh. Sarap mamili pag maraming sarap mamili pag marami rin pira.
So yan ma'am, ang ipupul pack natin to, itong video mo para makadagdag rin sa ano sa WH mo. Namuni ka na ba ma'am? LSB vlog, namuni ka na ba? Hindi pa. Withdraw, shopping lang. Withdraw shopping lang po. Ayan. Enjoy pag shopping. Good morning sa 2 viewers. Ayan, good morning, shout out. Shout out sa 3 viewers dyan. Good morning. So ayan, dikitan nyo si ano, si Ma'am LSB Vlog, dikitan nyo siya at nagla-live din siya. $598 pa lang, 598 pa lang yung WH mo. Ganun talaga eh, bumababa, tumataas. Sa akin nga, ganun din eh, bababa, tataas. Kasi kailangan, ano, pag nag-live tayo mga baguhan, dapat mga 4 na oras or magdamag para madagdagan yung ano natin, WH. Buti kung mga sikat tayo. Dating sikat. Hindi naman tayo sikat. Maraming manonood ng ating live. Yan. Yan. Shoutout sa previewers dyan. Maraming salamat. Good morning. Oh, meron pa siyang ads ma'am oh. Pangatlong ads mo na yan. Sa isang video. Ay, tapos na pala siya. Yan. Hili ko na to. One banana sa iyo, ma'am. Yan. At maganda lang ako rito. Mag-thumbs up na lang ako rito. Yan. One banana na sa iyo. Yan. Tapos mag-ano na lang tayo dito. Thumbs up tayo dito. So yun ma'am, wala pa naman ibang i-play. I-play ulit kita ng isa pang video mo para makadagdag sa WH mo. Dito tayo sa mga baba mo. Ayan. Pinakamahaba mong video. 17 seconds. Ayan, 17. Ito na lang tayo sa 14 ito. 14. After 100 years, nakaligo din. Ayan. After 100 years, nakaligo din. After. Ayan. Oh, galing ah. Oh. Galing na ng ano nyo ah. Pakakakuha ng video ah. Yun oh. Kakamiss yung ganyan na maligo. Ayan. Ayos. Kaya bumalik galing sa tubig papunta sa taas. Ayos. Maganda yung pagka ano mo, pagkakakuha ng video at pagka-edit yan. Okay. Okay. Meron siyang ano, 155 viewers. Ayan. Tapos 90 like. Yung comment 54. Ayan. Yan, dagdagan pa natin yan mamaya.
Kunwari, may ilaman daw yung pitaka. Nakakatawa naman itong video mo, ma'am. Ayan, may dalang speaker si ma'am, oh. Pang video okay. Ayan, may arang siya. Yung arang niya sa gitna, eh, wala sa una. Hello sa 3 viewers, ayan. Tulog pa ata yung mga friend ko, ah. Wala pa sila. Para mabigyan din sana ng banana si Ma'am LSD Vlog. Wala pa sila, ma'am. Antayin natin, baka darating na sila mamaya. Galing ni Lolo, dinamihan, harang. Kaya nga, dapat, ang ginawa ni Lolo dapat, yung WH na lang yung dinamihan, wag na yung harang. Para madali tayong mamunin, di ba, ma'am? Baliktad yung ginawa ni Lolo eh. Yung arang yung dinamihan pa kasi yung arang puro sa kanya yun eh. Dapat yung watch hour na lang yung dinagdagan niya para mabilis, mga 4,000. Akala ko dati madali lang mag-white eh. Madali nakuha yung banana. Yung sa watch time o sa WH, ang hirap pala no. Ang hirap palang punuin. Ang ganda dito maligo sa resort na to. Sa ano rin ba to? Nubaysiya rin ba ito, ma'am? Oh, ganda oh. Gandang view. Daming maraming tambayan. Hindi ka malang mabuburing dyan sa resort na yan. Yun eh. Itong resorts. Sa ano rin ba ito? Sa Nubaysiya? Itong resort na nyo pinagliguan. Yan. Shout out sa 4 million in the house. Yan, kung meron na tayong 4 million sa ating nanonood, may 4 million. Diyan na yung isang natin. Yan, Ma'am Yeng Mix Vlog, good morning. Good morning, Kuya Otto. Yan, Ma'am Yeng, good morning. Ayan, Ma'am LSD Vlog, dikitan mo yan si Ma'am Yeng, nagba-vlog yan. At nagbibigay ng banana yan. Dikitan mo yan, Ma'am. LSB Vlog, yan, dikitan mo yan si Ma'am Yeng, yan. Nagla-live siya tuwing gabi, yan. Dikitan mo yan, Ma'am. Si Ma'am Yeng Mix Vlog, yan, dikitan mo yan. Yan, shout out sa 4 million in the house, yan, yan. Ma'am Yeng, salamat sa pagpunta mo sa live ko, maraming salamat, yan. Tapos itong video ni Ma'am Elis Vlog, si Ma'am Yeng nang isunod natin na i-play. Ayan. Tikitan mo yan si Ma'am Yeng. You're welcome. Maraming salamat din sa iyo. Ayan. Ma'am Yeng, minsan di ako nakakapunta sa live mo kasi may time na busy sa trabaho, kaya minsan nag-overtime. Kaya di ako nakakapunta minsan sa live mo, pero nagtatamsak na lang ako sa live mo, yan. Hindi ko na inaabot.
Trabaho pa rin ang inuwanan natin. Kasi sa YT, yung YT dito lang to eh. Yung trabaho kailangan tuloy-tuloy kasi para sa pamilya. Ayos lang yan, Kuya Otoy. No pra Kasi maraming salamat din sa inyo, Ma'am Yen. Ayan. Tama, dapat unahin ang trabaho. Di tayo kayang buhayin ni Lolo. Wait, ayan. Tama nga, Ma'am Yen. Kasi yung trabaho, tuwing linggo, linggo-linggo, nagsasahod na ako. Sa YT, wala pa. Kailangan sa YT, sipagan pa para sasahod ka rin. Pero sa trabaho muna tayo. Sa trabaho muna ako pala. So yan, Ma'am Elis D Vlog. Nakita mo yan si Ma'am Ying. At yan, nagla-live yan. At nagbibigay ng ayuda yan, si Ma'am Ying. Ayan. Kung hindi kayo nakadikit kay Ma'am Ying, Miss Vlog, dikitan nyo siya at nagla-live yan. Dikita rin mo. Hindi pa ma'am, hindi pa ako mamuni. Kasi yung WS ko nga mababa pa. Bumababa, tataas. Bumababa, tumataas. Kasi minsan busy kasi ako sa trabaho. Kaya hindi ko rin masikaso. Bali ito lang ito ulo week, walang pasok. Kaya nakakapag-live ng araw. Pag may pasok na naman sa Lunes, nagle-live ako sa gabi na lang. Minsan, silent na lang kasi anong oras na, mga alas 12 na. Hanggang na lang yon, magdamag. Silent ko na lang yung live ko. Kaya ngayon lang ako nagkakaroon ng panahon para mag-live. Itong araw na to kasi walang pasok, alindi. Bukas makakapag-live pa ng araw. Lunes may pasok na rin, back to work. Sa gabi na rin ulit mag-live. Silent na naman ulit. So yan, Ma'am LSD. Ay, Ma'am, maraming salamat sa pagtambay mo sa live ko. Yan. Maganda talaga sa probinsya man, mag-vlog, maganda ang view, no? Thank you din po, ayan. Maraming din salamat sa pagtambay mo, ayan. Yan, medyo mababa pa yung video mo. Parang tayo, maka 8 seconds pa lang. 8 minutes pa lang, 8 minutes.
Yan. Dan dikit na LSB. Yan ma'am, dikit na daw sa'yo si ano, Ma'am Ying. Pakibalikan na lang siya ma'am. Dan connect po Ma'am Ying. Ayan, nakadaan na rin daw Ma'am Ying si ano, LSB vlog sa'yo. Ayan. Ay, tapos na ba ito? Ay, hindi pa. May harang muli yung ano, video mo ma'am. Pag mahaba yung video no, maraming harang. Maganda siguro yung video, yung 1 oras na i-upload mo para pag madagdagan yung WH mo ma'am, 1 oras no. Good morning sa 3 million in the house. Ayan, maraming salamat sa mga dumadaan at saka sa dadaan pa lang. Maraming salamat. Good morning, ayan. Nag-almusal na ba kayong lahat? O nagkape na? Nagkakape, ayan. Kakape pa lang. Saan ka ma'am sa ano, Nubesia? Kasi may mga katrabaho din akong taga Nubesia. Kaya lang, puro lalaki. 3 silang taga Nubesia na katrabaho ko dito sa Manila. Bicolana. Ayan, ma'am Bicolana. Good morning. Ayan. Ay, good morning po, sir. Ayan. Good morning din sa iyo. Jerry Kitchen. Ayan. Ayan, bigyan kita ng moderator. Ayan. Ayan, meron ka ng damit. Meron ka na ng jack. Meron ka ng damit. Ayan, ma'am. Bicolana. Ayan, ma'am Bicola. Ate Bicolana, meron ka na rin jacket, ma'am Bicolana. Salamat sa pagsilip mo, Ate Bicolana. Good morning sa 3 viewers. Ayan, good morning. Ayan po, dikitan nyo po si ano, si Ma'am L ay, nagbubulol tuloy ako. Ako may nag-chat. Dikitan nyo si ano, Ma'am
LSB vlog. Ayan, dikita nyo siya. Insan, sana all may laptop. Alin ito? At hindi ko lang ito ba? Sa asawa ko ito, Ma'am ay Ate Bicolana, hindi naman akin, inirab ko lang. Kasi wala siya wala siya dito kaya nagamit ko. Ako sa San Jose. San Jose. May tanong ko nga sa katrabaho ko kung malapit sa kanila yung San Jose. Sa Nueva Ecija para masabi ko na meron akong nakilala taga Nueva Ecija. Taga San Jose. Ayan ma'am. Ayan. Good morning sa 5 viewers. Ayan, maraming salamat. Medyo dumami na yung natin, viewers. Ayan. Salamat sa pakaway-kaway mo dyan, Ate Bicolana. Salamat. Ayan. Ate Bicolana, ibaba mo yung yung min mo para ma-play natin. Para madikitan ka ni Ma'am LSB Vlog. Dikitan mo yan, Ma'am LSB Vlog, si Ma'am Bicolana. Nagba-vlog din yan, ay nagla-live pala at nagbibigay ng ayuda yan. Ayan ma'am, malapit na matapos yung video. Yung 14 seconds. Medyo mababa yung video mo, pero matatapos na natin. Ayan. Ito na yung main niya, Ma'am LSB Vlog. Dikitan mo yan si Bicolana Vlogs. Nagbibigay ng yan, ayuda. Nagla-live siya tuwing gabi. Ayan. Dikitan mo yan, ma'am. Ayan, Ma'am Yeng, salamat sa pagtambay mo. Maraming salamat sa pagtambay mo sa akin ngayon. Ayan. Nagpa-practice lang ako mag-live ngayon. Practice. Hindi pa masyadong veterano. At Bicolana, buti siya Ate Bicolana, veterano na mag-vlog mag-live. Medyo makapal-kapal na yung mukha ko kaya nakakaharap na ako sa camera kunti. Ayan, shoutout sa 7 million in the house. Ayan. Medyo gising-gising na yung mga friend natin. Medyo nagpapakita na sa natin sa live. Tawa si Ma'am LSD Vlog. Ayan, ma'am, dikita mo si Ma'am Bicolana. Bibigay ng ayuda yan. Buti nga marunong na ako mag dito sa Ate Bicolana. Buti nga marunong na ako magpindot dito sa laptop eh. Dati di ako marunong. Kung ano-ano napipindot ko rito eh. Nagalit pa nga yung asawa ko kasi muntik na ma-delete yung mga account niya eh. Wala kasi dito sa bundok eh. Kaya kung ano-ano na napipindot ko rito. Ayan ma'am, tapos na yung video. Sunod natin si Ma'am Yeng i-play.
Yan, ma'am yan. Dito na ako sa ano mo, sa video. Yan, naka-play ka na. Tama yan, Insan. Proud si Ate Bicolana sa'yo. Ayan. Maraming salamat, ate. Ayan. Sa'yo lang ako nakatuto sa mga turo mo. Ayan. LLSD vlog, yan. Daan ako sa ano mo, dalawang video. Maraming salamat sa pagtambay mo. Ayan, dikitan mo si Ma'am Bicolana at bibigyan kang ayuda niyan. Tuwing gabi siya, ma'am, nagbablog Punta mo siya sa gabi. Yan. Salamat, Sir Otto. Yan. Salamat din, ma'am Ye. Ngayon, mas magaling ka pa sa akin. Di naman. Siyempre, kung sino yung nagturo sa akin, ikaw pa rin yung magaling. Kumbaga, nakukuha ko lang yung mga diskarte sa'yo, Ate Bicolana. Kasi sa'yo ako minsan nagtatanong din ng mga dapat gawin. Ayan, thumbs up dan photo. Ayan. Sir, salamat sa thumbs up mo. Ayan, bigyan ka ng ano, damit. Jesus TV. Ayan, meron ka ng jacket. Shoutout sa iyo, sir. Shoutout sa 7 million in the house. Ayan. Meron tayong 7 viewers na nakatambay. Salamat, salamat. Maraming salamat sa mga nag-thumbs up. Kahit pa paano, tulong-tulong, nakatulong din kayo sa akin, nakatulong din ako sa inyo. Salamat sa inyo mga all viewers. Ayan. Asawa ko yan. Ito, ay, asawa. Si kuya pala yan. Shoutout sa iyo, kuya. Shoutout. Salamat din sa patamsak mo. Ayan. Nakapag ano ka na ba, Tibikulan na? Nakapag-apply ka na sa YT? Na-approve na yung ano mo? Yung ano mo ba? Yung vlog, na-approve na yung YT? Wala bang ano, hindi ka ba nagka-problema sa mga video mo? Ayan. Naka-ano na tayo? 44 seconds sa ating live. Salamat, Kuya Will, sa jacket. Yan. Muni na yan, Toy. Muni na. Pero nakapag-apply na siya sa ano, sa YT. Yung approve na ba siya, yung pwede na siya magsahod buwan-buwan. Kasi yung friend ko sa YT na isa, muni na siya. Tapos nung nag-apply siya, hindi siya na-approve ni YT kasi may mga violation siya ano, video na may mga music na copyright siguro. Kaya hindi na-approve yung ano niya, yung mga video. Kaya ginawa niya, pinag-delete yung mga video kahit matataas yung views. Yan, Ma'am Yen, malapit na matapos yung video mo. 4 seconds and 23 segundo. Yan. Ang ganda ng saging, oh. Sarap gataan. Magtamsak na ako dito, Ma'am Yen. Yan.
Ayan, Ma'am Yen. Dan ako sa ano mo, sa video mo. Ayan. Good morning sa iyo, kabayan, katabang. Good morning. Salamat sa pagpunta mo. Ayan. Salamat, salamat. Ayan, Ate Piculana. Sa yung video na yung ano, i-play ko, video mo. Ayan, Ate Bicolana, video. Naka-play ka na, naka-play ka na. Ayan. Oo, insan, saglit lang. Dumating yung Google absent ko at malapit na ako sa sahod. Ayan. God bless sa iyo, Ate Bicolana. Congrats. Malapit ka na sa sahod sa YT. Ayan. Sipag tiyaga lang talaga. Kaya ayan. Sir Katabang, maraming salamat. Thumbs up, boss. Ayan. Puntahan kita mamaya. Sir Katabang, ayan. Sir Katabang, kung hindi ka pa dikit Bicolana Vlogs, dikitan mo siya at aayuda yan. At saka si Ma'am Ying Mix TV. Yan, dikitan mo yung dalawa na yan. Para madagdagan yung ano mo, banana. Ayan. Salamat sa iyo, Katabang. Silong mainit sa labas. Oo nga, sobrang init ngayon sa labas. Kaya dito lang muna sa loob. Dito muna busing. Pasilong mainit. Salamat sa pasilong mo. Sir Katabang, ayan. Sir Katabang, ayan. Dikitan mo siya, no? Bicolana ba? Si Bicolana Vlogs. Bicol din yan. Para kababayan din natin yan. Si Ate Bicolana, pinsan ko pala yan. Nabubulol ako. Sinsya na mga kaibigan yan. Shoutout sa 5 viewers yan. GB Mix TV. Ayan. Salamat din sa pagpunta mo. Shoutout sa iyo. Ayan, GB Mix Vlog. Ayan, may jacket ka na. Kaya ikaw ngayon pa lang, tingnan mo na lahat ng upload mo para di ka magka-problema pag na-apply ka kayo YouTube. Oo, tiningnan ko na lahat at wala na. At saka yung may mga violation, dinilit ko na. Di bale mataas yung views o nag-viral na, delete pa rin kasi hindi ka ma-approve ng YT. Pag hindi mo dinilit yun, kaka-problema talaga tayo. Kaya kahit nag-viral na yung video o pinagpuyatan mo yun, pinaghirapan mo para may upload mo lang, delete para ma-upload ni Lolo. Ayan. Yung mga upload mo na may TikTok, alisin mo. Ayun, wala na yun. Inalis ko na lahat yun minsan. Tinanggal ko na lahat. Ayan. Katabang, salamat sa pagtambay mo dyan. Ayan. Ganda pa naman ang mga upload mo. Puro viral. Yo nga eh. 10 ata yung dinilit ko. Hindi ko na. Lahat viral na video, dinilit ko lahat yun. Kasi may violation eh. Salamat sa blue. Ayan. You welcome, sir. Ayan. Yan natin, Bicolana, mayroon ako, may ads ka. Tapos na pala yung video mo, Bicolana. Ayan.
Sir Katabang, dito ako sa ano mo, sa video mo, dito ako sa bahay mo. Sir Katabang, yan. Didikit ko didikit ko to sa iyo itong account ng asawa ko. Yan. Anak ta dito ng mahabang video mo. May sila kasi yung ibang video mo, 46 seconds. Ito tayo sa 12 seconds, yan. Yan, Sir Katabang, naka-play ka na. GB Mix TV, ayan, dikita mo si at Bicolana Vlogs at nagbibigay ng ano, ayuda yan. Saka si Ma'am Yeng Mix TV, dikitan nyo mga kabayan. Papapasa na all nga lang talaga ako sa iyo kahit FB viral ka. Oo nga yan, Sand, hindi ko nga rin alam eh. Siguro, naawa lang sila sa akin, kaya nag-viral. So yun, Katabang, maraming salamat. Tawa tuloy siya, no? Si Kabayan Katabang at Bicolana. Print mo na yan siya, no? Katabang at Bicolana. Print mo na ba yan? Okay po, ayan. Ayan. Mamaya, Jimmy Mix TV, ikaw na yung susunod kong ipi-play sa... Yan, shoutout sa 6 million in the house, yan. Yan, Sir Katabang, mayroon kang ano, meron kang arang, bandang gitna ng video mo. Yan, muling namin balikan ang aming ama na iniwan ng asawa. Yan, napanood ko na rin dun sa amin ko, napanood ko na rin to, itong video mo na to. Medyo naawa rin ako dun sa mag-ama na iniwan ng asawa. Tuloy-tuloy lang yung pagtulong mo, Sir Katabang, at makukuha mo rin yung gusto mo na makamit, yung maano ka ni Whitey. Mababawi mo rin yan pag nakaano ka na ni Whitey na muni ka na. Tambay mo na po. Salamat sa patambay, sir. Dikitan mo po si ano, Bicolana Vlogs, yan. Nagbibigay ng ayuda yan. Tuwing gabi siya ano, nagla-live. Viral basta pagkain. Ayan, basta pagkain viral daw. Ayan, yung mga kung gusto niyo ano, mga nakakatawang video, punta kayo sa FB page ko, Sweet Family, yung pangalan ko doon. Search nyo lang. Mga nakakatawang video, mga kalokohan ko andun sa FB page. Tuwang-tuwa siya, Bicolana, doon sa mga kalokohan kong ginagawa sa Reels. Lahat ng kapasawayan nandun. Mapatawala yung mga viewers. Yan. Si Katabang, haba ng ano mo. At hindi ko yan ano, i-skip. Tapusin ko yan. Tapos saka ko siya pipinutin yung button. Yan. Salamat sa 7 viewers na nakatambay. Salamat.
Ano sekreto mo, insan? Kasi laging viral upload mo sa FB. Bulong, bulungan mo ang ako. Bulong. Yung ginagawa ko doon sa FB page ko, insan, ano? Yung mga nakakatawa lang. Tapos, sabayan ko ng kupsyon na nakakatawa din. Ilang naman ang ginagawa ko eh. Siguro nagustuhan din nila, natawa din sila sa video. Kaya nag-trending, nag-viral yan. Good morning ma'am, Kapango Vlogs. Ayan, shout out sa iyo ma'am Kapango Vlogs. Salamat sa pagbisita. May FB ka rin. Oo, mayroon akong FB katabang. Sweet Family. Sweet Family yung ano ko doon. Pangalan. Yan, naka-play ka pa rin. Katabang Vlogs. Tamsaks. Salamat sa tamsak mo, Kapango Vlogs. Yan. Nagbabaan ng link si ano, si Kapango Vlogs. Ayan, i-play natin yan mamaya. Ano FB mo, Os? Para ma-follow kita. Sweet Family. Tabang. Yung pangalan ko doon. Sweet Family. Ano pa lang, bago lang akong FB page. May ano pa lang ako doon. 300 followers. Kaya lang yung mga upload ko na ano, video nag-viral, trending. Pero yung ano ko, followers mababa pa. Sweet Family yung name ko ron. Yan. Para kung may ano ka rin, FB page ka din, Sir Katabang, maano rin kita, mapuntahan din kita mamaya. Yan, tama yan po, Sweet Family. Sweet Family. Yan. Salamat sa iyo Katabang, salamat. Yan, si Kapango Vlogs, nagbaba ng link. Ipin natin yung ano niya. Yan. Kapango Vlogs, kung hindi ka pa nakatikit kay Katabang, dikitan mo yan. At saka si Bicolana Vlogs, yan, dikitan mo yan, mga yan. At nagla-live yan. Mga nagbibigay ng ayuda yan, na mga napakabait na mga yan. Matulungin sa kapwa. Saka si ano, si Ying Mix TV. Ayan, dikitan mo yan, Kapango Vlogs. Mababait yan, puro taga Bicol yan. Magkababayan kami lahat. Ayan, si Katabang, Bicolano. Si Bicolana Vlogs, Bicolana. Si Ying Mix TV, Bicolana din. Si Os, Bicolano rin. Ayan, puro Bicolano, mga Uragon. Uragon sa Sili. Ayan, meron na tayong ano, 1 hours na tayo naka-live. Ayan, salamat sa mga nagtambay at nagbisita. Mamaya siguro baka mag-ina ako. At ibig ko lang na mag-ina ako mamaya. Meron akong bibisitahin dun sa kabila. Nakaka-ano na rin ako. 1 oras kalahati na, naka-live. Yan. Dami mong karangalan, di ko alam kung alin doon kapangalan. Yung ano, yung profile ko doon, kami mag-asawa, saka yung anak ko na sa ilog. Yung ilog na ano, bumaba yung tubig. Yun ang profile ko doon. Kapangalan yun, di ko mahanap. Dami mong kapangalan. Yung sige, ako na lang pupunta sa ano, may ano ka ba? Facebook page ka, Katabang. Ako na lang ipupunta sa FB mo tapos para ma-follow kita. Yan. Ano ba yung FB page mo?
Ayan ang IP mo. Sige, sulat ko. Para ako na lang pupunta sa FB mo. Tapos, balikan mo na lang din ako. Ayan, sige. Sa akin, boss, David C. Urasa. Ay, sige. Sige, sige. Kopyahin ko lang ha. Ayan, katabang na ano ko na, nakopya ko na yung ano mo, FB page, yan. Insan, shoutout mo na. Punta ko bayan muna. Sige Insan, salamat sa iyo sa pagpunta. Ingat ka. Ingat ka Insan sa biyahe ko. Salamat, salamat. Ayan, medyo malayo pa yung video mo, Sir Katabang. Sir Katabang, puntaan ko mamaya yung ano mo, FB page, pag-in ko mamaya. Marami talaga kapangalan yung ano ko, yung FB page ko. Kapangaw Vlogs, salamat sa iyo sa pagpunta. Yan. Ayan. Ayan Katabang, laking tulong ito. Itong natulungan mo itong magama na naiwan ng asawa. Naawa rin ako dito sa tatay na ito. Ayan, binuksan ng bata yung ano, mga daladala mong grocery. Tuwang-tuwa yung dalawang bata, marami na silang grocery. Ayan, daming grocery na mga naitulong sa kanila, laking tulong sa kanila ito Katabang. Ayan. Tuwang-tuwa yung dalawang bata, ang anak ni Kuya.
Yan guys, kung hindi pa kayo nakakadikit kay Katabang Vlog, ay kay Katabang David, ikita nyo siya at tumutulong yan sa mga mahihirap. Ayan, tulungan. Ikita nyo yan sa Katabang. Yan. Sir Katabang, tapos na yung video mo. Magtatamsak ako rito. Tapos, one banana sa'yo. Sir Katabang. So yan ang sunod ko i-play si Jimmy GB Mix TV. Ayan, naka-play ka na. GB Mix TV, yan, naka-play ka na. Dito ako sa bahay mo. Yan. Susunod kong i-play dyan si Kapango Vlogs. Yan. So yan guys, pa-support naman ng ating nakapin. Si Kapango Vlogs. Ayan. Good morning sa 3 viewers. Ayan. GB Bix TV, dito ako sa bahay mo. Ayan. Highlight 41 from GBB live update. Ayan. Tatamsak na lang ako dito sa iyo, Sir GBB Mix TV. So yun guys, hindi pa kayo nakadikit kay GB Mix TV, dikitan nyo siya. Pa-support naman sa ating nakapin, Kapango Vlogs. Sana'y pag-ibig lang
GB Mix TV, ayan, full pack na yung ano mo video, magtatamsak na lang ako rito. Ang isusunod natin i-play si Kapango Vlogs. Ayan, Kapango Vlogs, andito na ako sa bahay mo. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Kapango Vlogs. Ka-play ka na. Didikit ko sa iyo itong account ng aking asawa. Ayan, salamat sa mga bumisita. So ayan guys, good morning sa 4 viewers. Mag-iina ako at magpapasalamat na ako sa inyo sa mga bumisita. LSB Vlog, salamat sa pagbisita. Ma'am Yings TV, salamat, salamat. Bicolana Vlogs, maraming salamat pagpunta mo. Kiki Kitchen, maraming salamat sa iyo pagbisita. Jesus TV, salamat. Salamat. At saka Katabang, maraming salamat. At saka salamat sa mga pumunta, yan. Mag-iina ako mga kabayan, maraming po salamat. Yan.
So yan, Jesus Abinido, ayan. Nandito ako sa bahay mo. Naka-play ka na. So yun guys, mababa pa yung bahay ni Jesus Abinido. Pasupport naman kay Jesus Abinido, mga kabarangay. Ayan. So ayan mga kabayan, naka-finish siya. Bali, mag-i-in na rin ako. Maraming pong salamat sa inyong lahat, sa mga suporta nyo. Maraming pong salamat. Ayan. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.